Pag hindi kayo makatae, yung bidet, iganon nyo sa pet nyo. Oo yun! Grabe naman yung saksa. Tapos, ganun nyo lang, sobrang tagal eh. Wala na. Ganun nyo lang. Mga kahit 30 minutes pa, ganun nyo lang. Tapos mamikil nyo na lalabas na talaga yan. Sobrang lakas. Lang totoo daw. Ay, Archie, tapos gumamit si Archie. Sinaksak natin yung Sobrang pot lakas niya ng noon. ang hapdi ng pet ko ngayon. Sobrang hapdi. Hindi namin alam na ginagawa ko yun. Hindi ko alam na ginagawa ginagawa niyo. Ngayon ko lang nalaman. Nagkwentuhan kami. Nagkwentuhan kami. Uy, anong ginagawa? Galing Uy, talaga. ginagawa ko rin. Ano daw yung how much ulit? Yan na. Okay, yan na. Kita ka na. Puti lang. Maganda pang dalawa. Kasi mo dun sa kabila. Hindi mo sa kabila. Saan tayo kakain mamaya? Sa? Saan tayo kakain mamaya? Kain tayo ng bumbu. Boom boom. Sarap naman yan. Walang laman, sarap. Vlog. Mark wins. Nagyan na kita, oh. Nasikaso nga kita, oh. Oh, kapas. Anong reklamo mo, Carl? Di pa luto, pre. Naman na order natin. Di pa luto. Manila, I know if it's alive or not. I will help you. How to... Ano masasabi mo sa veranda? Mahal. Mahal? Hindi masyadong okay yung quality. Mahal. Travel natin. Uwi na. Okay! Enjoy! Kakayak. Pwede po. Sarap. Legit. Solid. Pakinggan makita.